sa labas. Sa labas. Sa labas siya. Ito yung pinakamaraming bubot. Pilipinas, may ganito eh. Madali yung ano. Kenya? Kenya ba tawag ko? Oo, sa inyo tawag naman. Gusto ko to. Ito rin ba yun nandun sa kabila? Kano kaya ito? Eh, baka dumating yung ano. Yun, ganyan. Gusto ko nga yung kanina ko sinasabi ko. Gusto ko yun. Eh, hindi ka nakalay ko na gusto mo pala yun. Eh, di yun na lang. Oo, gusto ko to. Hmm. Ganyan. Magkano ba yan? 11.98. Bili natin din yung isang ano. Okay. Yung kalaman pa, baka malagay. Kaya ano sinasabi ko? Atay dito ka. Picturean kita. Diyan ka. Mapo ka dyan. Gapo. Tagalin mo na yung mask mo.
Puro gulay na kami. Patay, diretso na sa ano? Ha? Oo. Diretso mo na sa likod. Ay, bubuksan ko yung piton. Thank you.